Sagudayon nga ti surat ti pagkasalitaan ni Rafael nga napoluan ti agsapsapol. Dear Manong Nemi, Dintengak dito'y balay, iti day tangasardam, Manong Nemi, manipod iti opisina. Naladawak nga nagawid, ado da kitay inasikasok indreng Pasko. Ken binasak nga report da kiti empleyadok ng runa kada kitay at da iti dumantubang ang departamento. Manipod iti pimusay, dedi papa, Manong Nemi kat siya kung tinang manage iti negosyo mi. Idinto ta ni John nga adjek ket balbalug lata. Paggastos tan lata. Aggasgastos lata ti loko. Tinamit tumulong. Idinto ta ni mama, Manong Nemi ket agtalen latan dito balay saan mapanagpasyar no magat agpasyar tamo na matag-drive at matbugod ng kotse. At duha katulong mi Manong Nemi ket isut ong tan ni mama nga madama edita sumreka. Ma, tapuso yo. Ayan, baso na kita katulong ta ong tanyo ida. Ay, talaga nga jak kursunada ti aramid da. Nakasadsadod da. At pa hindi kita tarantada at makaibad da, di baso, makabuong da, makaperdi da. Imbes ko mga, ay susapo ya. Jaklap at ipain na diriknak talaga nga. Isungar ma. Kaya dyan sa amat sumarunok ni papa. Ay, no isudgasat ko lang yung ambay karot. Ipanawang kayong nagkapsat. Dikit ko nga ng John, tiong tanyo. Kasi yung aramid na. Imbas ka tumulong ko iti negosyo. Kang ka na yung agtor. No manin, madlaw ko maksayan ti account na. Ba manak, tabagbagak to. Nalalala, kuti kayon. Yung kaya ramidan, kahit wala ramidan. Hindi pasmut agluton. Tanay, adaning seryon. Nanganakon ma. Sa dinot na kanam. Nangan kami kini Rowena. Kaya itong ano nga tiba nagkasadyo kini Rowena. Kahit ko ti madaan ti po ko. Saan ko palang sure ma? Hamo nga sure? Nga asawain ni Rowena? Napayagan relasyon nyo. Wano ata ka di sabalin nga karelasyon mo? Malaksil kini Rowena? Sige ma. Nakitisilad ko. Nagsukatak. Hindi sumurek ako nitisilad ko. Manong Nemi. Kasla may palpalapayag pala. Tinagan nga Rowena. Kinapot nun naman. Tinawagan na. Ag-dinner ta ko nana. Nag-dinner kami. Ag-check-in ta ko nana. Masaluta ko naman. Siyak lang mo tilalaki kakad-kad ni baga ti babae kakad. Diyak man mo kami. Nabaik kami. Pasok ni Rowena. Agtalo nga taon kami. Tamalaksit kini Rowena Manong Nemi at dapay duha. Kasalong ko mga Jack makatalo nga makanubya. Nagwapo ada kwarta. Oh, sakti chief executive iti kumpanya mi. Siyempre, dagiti babae tumasad. Ket kaputan nalapsat da, naiimas da. Diyan. No magagatak Manong Nemi schedule ko ti may sa kadakwada. Mapangka mag-check-in iti 5-star hotel. Ngapiakan niya manong ori agastuwasak. Siyak mo ti man manage ti negosyo mi. Saan kas kini John? Ataka no maninisunas si Jay Tagaytay. Ayun mo da, mahilig mo't ka di babae. Ang batbata kami nga, ubo-ubo na yung medikitiya, girlfriend mi. Yung sana kaseryoso ka dakwada. Agpagayam ti pamilya mi, kan ti pamilya ni Rowena, Manong Nemi, idi pa lang si bibiyag ni Papa, ng ibagbagada nga da kami ti agkagasad, da kami to agasawa. Tapos si kasta, kat tawidan tumit ni Rowena, tinegosyo da, kasmot iti parang tawid ko tinegosyo mi. Ayam, diya ka mo. Ada sapsapulak nga awan kini Rowena. Kasla kaumak matin. Kasla kayat kumain iti makaraman iti sa bali. Ada sapsapulak nga jakmat masapulan. Nagring ti cellphone ko Manong Nemi ni Rowena ito tawag. Ano man hindi bagam. Kaya talaga nagkita ta. Nabitin ka niya.
Siyempre, di pa nag-lips to lips ta, itaya data ti unang tikot sem. Di tapat nga nag-check-in. Umayag di ta? Awa na kitimod. Kami nang balbaliw ka man ten. Saan ka man nga dati akasta? I'm sorry, Rowena. Wad namin rin sa nga problema iti negosyo kat talagang ma-stressa. Awan interest ko ti sex. Wari kang nga naglabos ka iti sangwanan. Pagkasanga to bigas. Dan samit sakit mo. Magagaran tumod ngamin. Amok mat katahang nga sisyak lang. Nga mangnamnama Rafael. Nga siyak to. Dagbaling asawam. Kapot na rin sunduan. Dagit na ganang kadata. Wari kasunduan ta no. Ang kakayat. Ano? Ano sa mo pakahitan kanya? Nakapimpintasak. Napimpintasak pa yung artista dita. Agbembang tagit nakimimas ka, nakabangbang luka kung kunang kanyak. Numutahe ka kumakit pa rin nga. Dati crispy nga lalat ti letsong baboy ko na. Kaya kung tagina na, Rowena, na umakakading kanyak. Kaya't kung tagina na. Sige, bye. Manong name arig na jack pa'y na edep cellphone ko sampay nga naputol ti linya idi nga sikod. Ni Ani. Ti may sa kari talo manong. Hello? Sweetheart, I miss you. I miss you too. Umayag dita? Ano to? Di balayo. No. Di nagpakayat nga yamang mo kini mamang mo. I'm sorry. Adan to oras, adan to tiyempo, adan to panahon nga yamang mo ka. Yamang mo kan to siguro no kayat kunti ang kasawa. Ngayon siya kadimad lang kayat mong asawain. Saan tingang mo no, andat mapasamag eh. Dito amo, dito sigurado. Ada ka ding panagduwado ang ganyan. Ani, adasap sa pulat ngawan ka. Kahit na nasawan, I'm not a perfect. Awan ti perfecto, nila nga po Diyos. Adaawan ka nga da iti sa bali. Adaraman mo nga awan ti raman ti sa bali. Apay kastaki nga lalaki. Tapay. Awan. Sabagay, ori siya kat saan ka mang namnama? Saan nga 100% pa nagayit ko keng ka? Amok mariknak data. Kahit naklapadasin. At damat sa pulam, di ba? Ngawang kanya. Tama ka. Ngayon no ba saan ka perfect? Ngayon, agbaling ka na po no. That's sure. Nga da ka, iti anyaman nga oras apakasapulak. Sige nga natin. Adabay sa baling nga tawagan. Baka iso timangan, iti iliw ko. Amugmat kahit, nasaan lang ang sisyak di lalaki di biyag mo. Uray si ka. Amugmat kahit, nasaan lang ang sisyak. Manong Nemi, kalpasan ka ni Ani si Mublat ni Vilma ng Mawag. Same. I miss you. Kunan. Nabanuhag di pisina eh. Sakto nga naman makapag-relax no Saturday or Sunday. Agat off town na tumanin. Kahit ko ti ba man iti beach resort. Kahit ko ti mangbuyat ti bye-bye. No, kahit mo. Dag-picnic. Itong Sabado. Okay. A day before, tawagan ka to no. Kayat ko. I miss you. I miss you to ko na one time ko eh. Nagagad sa Bali? Sa bagay. Sabi nga damagig pa lang na sa Bali.
Taori si God sa bali, di ba? Hang available siguro. So nga timanawagan na, baka available na. Ay, gaamu tayo. Sikat love ko. Sikat kalalay nga ni romansa. Kita mo kat nakadadot pang kumpararam kanya. Sige, Vilma, kahit ko nang ginana, Vilma. Kahit ko nang ginana. Ha? Okay, good night. Kasta di kita talo nga babae iti biyag ko manong name. Nga dasap sa pulak nga awan kadakwada. Tsak man mo. Nung nga tata, mapanag sa baling nga lugar, mabalin siguro nga, ijay ko masapulan. Kahit kunti ginana, kahit kunti maturog, kunak, tsak man makaturog. Bimangunak manong name, naka-short, nakasanduat, naka-chinelas, napanag iti kusina, linoktak ti rep. Pangtid ko nga, brandy. Hinalak manong name, nakalak ti baso. And then, Risa, ay, sir, teka duwam. Ano tangan teka duwam nga katulog? Marisa, sir. Ayan na. Ano ti kwarto nan, sir? Sumarikak mo tin. Arabihin. Abi di ka pinakaturog, sir. Pagunyo man ni Marisa. Sige, sir, mabit lang. Hindi man sa dag ni Marisa manong name. Yes, sir. Diyak makaturog. Mamali siguro mang siyatak. Makaturog at ton. Prito nakman natin paborito nga pulutan ako. Sikat at prito kahit. Sige, sir. Idanon ko itong karutan sa jay. Iti kwarto. Inuto ka din pag ginumam siya. Iti hardin. Sige, sir. Idi magnakuman manong name tinalyaw ko palaeng ni Marisa. Siya tikit kita na. O, di ka ba nagprito? Sige, sir. Kursunada nagsiguro ito nga babae. Ambisyosa. Katulong. Kursunada na anak ti amo na. Tapos saan ito nga agbaling nga katulong. Ay, apo. Nilagay ti mapaspasamak ti lobo nga na ya. Di ti amo talaga nga pagbalbaliwaan ti tiyempo ko na da. Climate change. Nakasyata ko ninti na minsan, manunemi, edi taumayan ni Marisa. Naka-duster. Pagpaturog na siguro deta. Nadlaw ko manong nemi. Saan nga nakabra? Dito yun, sir. Dison. Nisa, ay, sir, ngalipata, inikat ko nga minitayan. Isitay pinayabanak ni Risa kat kakaluko na ni Sir Rafael kung ano kat bimaw naklatan, sir nga. Sama nga lang dan. Nakita ko. Nadamat ka di abong na. Yung nagbinaro. Sir, sorry. Inakon, mabitahin. Sir, kadkadway na. Inakpakarag bra, sir. No. Saanin? Nakita ko din. Nagtugaw ka ti sanok. Noan niya tibilin ti amo, agtungpag ti katulong, di ba? Tugaw ka. Sige, sir, kahit ko tuminong nga nakasarsalita. Nagkimas na tinang pritong nga na ito paborito nga pulutan, palad nga pusit. Hamuling ng dandetan. Sir. Wala ka di boyfriend mo? Oo, pa, sir. Mga taon mo? 20? Di ka pinapadasan tinag-boyfriend? Saan pa, sir? Do nag-araaram ka? Mado di kitag-text, tungo tawag. Nang ron natin, bats ko yung kinaraduar ti high school, ijelog army. Di ka pa nakarik na iti ayat?
Saan pa, sir? Oo, sigurado ka. Kasano ka gayat? Kat makarik na ka tina isang sangayan, ngarik na. Nung makita mo dahil nga lalaking iba't patag mo. Kaslaita. Ano marik-rik na. Mm. Naging galaing terapap, sir. Arapap. Mm. Arapap nga niya. Iba ka. Kababain, sir. Lain love ka di kanyak. Sino kumatisan nga gayat ken ka, sir? Nagwapo ka? Ken? Baknan ka? Ngim ore saan ka baknan? Orek padpadad lang ti kasasaad ti panagbiyak. Saan ko narik na ito yung ayat? Saan nga gaputa baknan ka? Ngim gaputa, iso ti marik na. Ngim maging ganalang terapap, sir. Saan to mapasama? Ato ka ti mga bantam-damag mo, uno mapasbasang istorya nga ti amo ket gundawayan na, uno gundawayan na, ti kinarukup, kinakapoy ti maysa nga katulong. Ando ti madamdamag ko kasi, sir. Napanagkatulong, nagawit nga masikog, sinikugan ti amo na, naganak kabalasan. Ngayon nukas pagarikan no, deta mantigasat ko, sir. Saan nagbabawi? Tanyawan na maras pasamak dito lubong kat nakam amin na Diyos. Ngayon naman minsan, no, hang kayat at talaga ti babae, awat maraming ti lalaki. Rowena. Ang Rowena at nagang ko, sir. Amok ani Ma'am Rowena. Isopel ang iyaw awit mo dito'y naisuntag baling asawam. Tamok, mangmangig ko, nukwa, nga iso pagsasalitaan da ma'am kani mama ni Ma'am Rowena. Di ba, sir? Nabayag ka yan, di ba? Nabayag ka matituyan. Muna tawang ko ili aganak dito eh. 17 ko pa lang, sir. When? Nabaybayag ka ng nirisa. Naanos ka. Itilikod nga naunget ni mama. Ngarod, sir, nakaunget. Perming, dalabasit bidtot. Perming nga, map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 
Asun no aping nga kaya tagikat. Wala nga tek katinak ni ma'am. Agpakpakaasi at nasahan. Taapay. Ang darason, di ba? Di ka kayat nga makita di ka kayat nga mapukaw ka itimatang ko. Awan no kan terapahap ko. Jak no kan amot agarapahap. No saan ka na makit kita, sir? Nakakatawa yan, sir. Aging galang terapahap, sir. Yan mo, sir. Ano? Basta rin matagtagainap ko. Kahit mo sabayan, saan ka nga virgin itagtagainap? Sinot ng damokin ka? Ititagtagainap ko, sir. Sika. Siksika lang matagtagainap ko. Ay, aging ka na lang titagtagainap kin arapa. Sir, mabalin ka din nga. Inakon? Napay na umakan? Nasaan nagtumauma? Ngayon, mapuyatan na, baka no, saan kung tumaan nung trabaho kintong bigat? Kung tanak tumanin ni ma'am. Sige, maodin na siya. Tore siyakit kahit kumadante. Nagdigos kan? Saan nag-amatulong niya ang digos?
Kaya't mo nga mapasamak ti amin nga saan tagtagainap. Sir? Oh, kaya mo? Sir, diyak kayo tiyaga nakabalasan. Nakon, sir. Sige, danunan kanto. Sa tinan, sir, iti salad mo. Nagkayat, sir. Ilak ko, idobulak ko. Manong name awamat ka diti panggap ko nga manggunta ko ay di kinalupoy ti may sa katulong. Ano ako? Agkakatulong? Ni Rafael Sumera. Sinukugan na di katulong da. Nakababain, di ba? Nagpipintas ti kani babae di biyak ko. Yung sa bali ti pintas ni Marisa. Ni Marisa manen. O tama. Marisa. Awang pa'y tinapasapulak ng Virgin. Aman, datatag peso. O rin adak ti college manong nemi adoy din tinanubyak. Yung maon tinasaraka. Awang pati nasapulak ng Virgin. Ala ka di gamit ti sapsapulak. Nagsapsapulak ti Virgin. Ket ni Rowena, sigurado ng Virgin na ita. Ni Annie, ni Vicky, ni Rowena, idakit sandan ng Virgin. Ay, Rafael Sumera. Kapag problema kay ti babae. Nagbaknang ka nga nagwapo ka. Ado di talaga di babae. Mapagat amin nga mapatangak. Mapatangak ka, Virgin. Last shot. Manong nemi. Ginala ko nagitiga. Inosar ko sa aksimbre. Inlock ko manong nemi di main door. Naman pa yaw pagdaragan o risa nga nakalak. Nang ato ti bakod manong nemi. Imilak kumit lang Pag kumadyak nilak. Hindi daw ni ti kusina manong nemi di suk di gamit to. Sublik ti brandy ti arak. Iti rep. Napanang iti silid ko, ang dabukod ko, nga banyo, manong nemi, nagdigusak, nagtutbrush. Naka-shirtak, naka-uyos, manong nemi, hindi mapana ko iti silid ni Marisa. Hindi pa, manong nemi, iti kutsek ti seradura, saan na nakalak? Lukot to yung Marisa. Ilak kong indobulak ti silid ko na inlukat ko. Medyo nalawag ti uneg barong nemi iti sumprek ti aranaar ti silaw iti ruwar iti sarming. Sampai nga naturog deto. Naging tuturog. Mabayak iti abay na manong nemi sa ko kinawil. Sir? Apa hindi mo inlaktri daw sa kwarto mo? Barbaring ipaypaysun ako na. Saan ka mabuting? Sir, no anyaman tigasat kong ipaay mo. Nagasaganak umawan. Basta tinaskin. Masungbatan ti marikriknak. I love you, Rafael. Marisa. Virgin, amin. Buhay na. Sapsapali. Kasla. Araman gatas. Sapsapali. Sabali kayong tiraman, ti katulong. Sir.
Oral nagkayos isuna nung nimi iti saliksik ko di dakulap ko iti bakurukong na. Nagbara, sir. Nagmayat. Ibang-iba ito. Virgin nga talaga. Kadagit imon unan nga babae ti biyag ko manong nimi na aprusat ti barukong da. Kasla na napintas man ti langana manong nimi nga naggamam ipas. Ngayon ni Marisa manong. Hinikat kun ti arawatek manong. Kanikat kun ti daster na. Kat ditoy, di barukong na. Oh. Ditoy manong nimi nga nangikuti na idumduma sabsabaling asog ka na rin eh. Agaring engmet manong nemi digiti nunubiak ngem kasla artificial. Ngem ti areng ni Marisa manong nemi kat saan nga artificial talaga nga give in na give in. Talagang riknaan na nga talaga. Naimnas para kang kuha naman. Natagikuhak manong nemi ni Marisa may isa nga virgin. Nagsangit kalpasan na. Abay nagsangit ka. Nasaktang kaunay. Sangit na pagsangitak. Napugaw kunti kinapirhen ko. Iti lalaking inarapahap ko. Kan nang tagtagay ko hanyak. Iti tagtagayin. Amok, sir. Amok na. Santo nga siya tagbaling nga asawam. Takasan nga pasamak ko maday takit may sak lang nga katulong. Yung sapsabali ka. At daking gari iti sapsapulik nga awan iti sabali. Kas kumitan niya. Ti kinapirahin mo. Ti natural na reaction mo. Nga awan ti madlaw ko nga panagin ko na. Talaga nga daayat nga naibudi ka di kiti asog mo. Marisa, I love you. Sir, Rafael. Rafael tinagan ko. Ulitan ta. Kitamok na may mayat na rin. Adaking katisap sa pulik, Marisa. Adaking Sir, Rafael, Marisa, Rafael, Marisa. Sabsabali nga talaga ni Marisa manong nemi kadigiti babae, ti biyag ko, ni Vicky, ni Ani, ni Rowena, maminsan laeng nalpasen, kaslawan interes ko. Hem ni Marisa, kasla adda kang kuhana, kat kasla sang maibus digiti sapsapulek kang kuhana manong nemi. Adda kang kuhana di sapsapulek ni Marisa. Manong nemi nagpat nagkamngarod nga nagkaida. Katap no saan nga makadlaw ni mama ko na ang mga matuktalan ng adak iti kwarto ni Marisa. Nariwat pa lang iditag subliak iti silid ko. Kasla ni sang-sangen ti regtak man. Kasla naka full charge. Dadat pa nagrik na. Aging ka manong nemi nga kabigatan data, napanak di opisina, trabaho, nadanong ko dito ni Jun. Jun, kuya, pwede ka. Kito may tumulong. Edited ko king kang assignment, di mo matikas kaso. Di aramid ako. May sangal daw, aramidem. And then, magibaga kang tumanin tikas tusem, sa dinuman ito panang. Di ka kati agawid kumatap no, mangig mo ti pamagbaga ni mama. Manong yung hanak nga may ditutap no sermonam. Tun ako na panagbalbali mo. Urorayik nga rin, nag-asawa ka. Tap no di kasta. Ag-asawak tumatin. Sino asawa yung? Nasa pulam ka din sa pulam?
Nagbadbada ng sabit nga, nasapsapulin naman. Agtrabaho ka. Sayang tilaing mo. Agbalubalo ka mo. Agsapsapulak nga ron. Kaya nasa pula mo. Dan sa pula. Iso ang gasawa kan manong. Sumarunok dumating next year. Ada ka di matan na sa pulang, kuya? Adan. Uy. Kasi niran na ha. Kaano ba? Di lang rabi. Kasi ano niruwa na? Kanila girlfriend mo. Awan ka na kwada. Ada sa pulak nga awan ka na kwada. Kahit nasa pulak itrabi. Itirabi? Sa din no? Jabalay. Di ka maawatan? Ang loko. Abay. Katulong? Sino ka nakwada? Ni Marisa ala. Kursonadak ni Marisa ket. Da kaming ni Marisa. Kuya, saan lagad niya kayat ni mama? Nagloko kan. Nagado ka babae dita. Apay nga may sa katulong. Gaputad daking kuwanit sa pulek. Nga awan. Kada kita duwa nga babae. Ano tadakin ni Marisa? Muna-unay, kina-virgin na. Awampay din sa pulak. Nila yung Marisa ti virgin na tinagikuha. Wow, nagkasa din ang katulong. Biglang yaman. Biglang yaman. Imbaga sa sagat na kauna. Gundaw mayak kumakit. Ayam tsak lamasang ko. Sige kuya. Tayo na ako narabid doon sa assignment mo kanya. Ala, nagasawa kayo itong araw doon kini Marisa. Magagahanak launay manunay mi nga agawid ta mailiwak kini Marisa. Inti makadakas manong iti sa pulek. Risa, sir? Ni Marisa? Ay, awanin, sir. Apa yang awanin? Inikat ni mama. Hala? Ano ti basol na? Tsak man mo. Ang saud-sudak kini ma'am no ano basol ni Marisa. Di naman ibaga. Sinalsud ko kini Marisa sakbay pimanaw. Di naman ibaga. Among ka dito cellphone number ni Marisa? Amok, sir. Tiyad mo kanya. Abe, sir, ano masapol yun ni Marisa? Pasublihan nyo? Itad mo kanya tinamber na. Unattended, mano. Inulit-ulit ko. Unattended. Manong Nemi, idiadan ni mama. Ma, naggabon nyo. Mabe malas, nakikarubak lain. Abay. Apay pinapanaw yun ni Marisa? Ano ti basol ni Marisa? Apay pinapanaw yun? Taboses mo. Mas lakayat mo sa nga to di boses mong siyak. Gabay ito ito ginaramid mo. Iso nga pinapanaw ko. Nakita kayo. Nakita ka si Murek, nakita ka pa yari mo. Ma, ni Marisa ti para kanya. Hagmauyong ka ka rin, Rafael. Nagkado niya sa babae. Kaysa lang ang katulong? Ha? Saan nga ni Marisa kabuta katulong lang ni Rowena at Rumbeng asawaan nung kaya't mong tag-asawa? I'm sorry, mga. Saan nga da kayo timatungpal? Sa dinungar ito tipang sa pulam kini Marisa. Binalagag suna na once nga dagun daw yaw palay nga kita ngunag sarita. Maapagtaran party at pamilya na. Mama, saan kayo kumangagbali na takas? Saan kayo may pangtakas ta? Nasasiyat pa'y laksidad na kanak. Ore awan tawidak, ipabutsuyon kini John. Agbiag kami kani Marisa. Ore sumura kakatulaang tubisida, nga saan siyak taking kukwa.
Pahihitek ni Marisa, mama. Tisap sa pulek nga jak pa sa pulen sa balik at addakin kuhan. Ano ko mataddakin kuhan nga uwan kini Rowena? Muna unay, tinagikuak ni Rowena nga saan nga virgin. Idinto ta ni Marisa ket virgin. Muna unay ma. Nun ni Rowena, di kasasarita, ni Rowena, di kasex ko. Maslawang pulos, slakla, slaman pilpilit. Jeraksak ko. Sana ka kontento. Sana kumpleto ragsak ko. Mama, hindi ko mapailang kasar kami. Hindi ko mapailang kahit kung tagasawa. Ngam awan ti masapulak. Awan ka na kuwarit sa sapulak. Adda kini Marisa. So nga, sa pulik ni Marisa. Pinaas ko anin nga intayal, manunay may tinamber na agriringan. Simungbat. Hello, sino ito eh? Marisa. Rafael. Api nga basta latan. Tinungpal mo ni mama. Sa dinyo tayo mo. Umay kadanunan. Asidaga kon sir. Nga? Asidaga ko makadanunan. Bibigat pala yung tayo. Pinapanaw na. Inoren na kalahin nga nagapimanaw. Sakbang yung sinitana. Anaramanak. Titumpagin pungot na. Sa dinat pang danunan ka. Sir, ada pang tanimamang mo. Sagag puteng, siyak ti makamo. Kasi iti karik kang sang kamay ba yan? Itilikodan ti amin kaya't ko si katagbalin na asawa. Sige sir, i-text ko to. Eksaktong address ko. Sige. I-text mo nga dagos ha. Tapno may isaganak ti amin kita. Umay ka danunin. Hindi mabasak manong name iti o kumpletong address. Nagsagana ako. Papanam? Papangko danunin ni Marisa. Saan ganton nga makasubliti na ito kabalay? Ipatawid ko amin kini John. Tikinabak nang tayo. Sige mga. Sige. Adamat bukod ko nga account, bank account, dakil mo dahil mama. Umanayin na dyan nga pagpunan mi kini Marisa. Tapnog biyag kami nga naragsak. Talaga kadigag, mauyong ka. Namuanin ni Rowena ti amin. Kinagsagsaga na matitian, yaman nga ramidan na. Sa inyo lang nga mga hasang kailangan ng mga aramid iti madi, iti pamilya ni Marisa mama. Tanukas tataramidan nyo. Ang mga mapasamak nga makapapatay ti bukod kong ina. Rafael? Naglagpin nyo na tama. Ida kayo man ngagpeso. Ngayon makaaramid kayo, iti pakasaktak. Makaaramid kayo iti kontra kanyak. Malipatak nga da kayo ti inak. Kasta kanila ang ti kinapatig, da nga basura, da nga mamirmiraot, da nga katulong, da nga muchacha. Tapuso yung mga. Doon si bibiyag kumabalang din di Delphin. Doon ako kumang mangigawin kang kahit mga ramidan. Ang mauyong kang ka talaga. Ano di pakpakanda dyan ka Marisa kang ka. Manong nemi in robot ko nagitinasken ng robot ko. Oreta nakakondisyon manong nemi ti kotse. Nagtrabalak na nagpamyanan manong nemi Wen. Marisa, kalpasan din yung rabi nga pa nakaraman ko keng kangad na keng katigisap sa pulit nga awanti sa bali. Saan nga mabalin nga mapukaw ka? Saan nga mabalin, Marisa? Igit ti baybay manong nemi tinakatuntunak.
nagpintas nga lugar. Nga makita ko anong name nga pasig nga nagbabasit, gagangi lang ang balay, di kiti makita. Mamano di kiti pasdek, manong name nga makunam nga nabaknang taking kuko. Naidanon ko ti kotsek, manong name nga aging ga iti kabalbalayan. Ada na semento nga basketball court. Dito ko ngayong parking manong name, tilugan ko. Pinayapayak manong name, ti may isang barito. Awe ka di, sir. Inuto ti balay da Marisa. Sino nga Marisa, sir? Talon sa't Marisa rito. Marisa nga kapunan ng Manila. Ay, di, sir. Di may katlo. Sige, pagkikit-kita ma. Dati kotsek, amang ano. Oh, para meriendam. Ay, thank you, sir. Nakigtot ti bakit manong naming nga nang ilukat tiri daw. Ay, sino kayo ka di, sir? Siya ni Rafael. Hindi ko mamarisa na. Ay, lang turog ta napuyatan. Nabayag ka din nga nakaturog. Gano'n ka taringik. Itay pa laing Ay, sino ka di, sir? Rafael tinagan ko. Siya ti may sa kadagiti anak ti amo na di Manila. Ay, dahil si istoryana. Nga umay dumanon. Hala, sir. Nekitet kasto mo ti balay be. Huwag ilang nanang. Na, talaga kahit mo kaning asawain ti anak mo yan, sir. Gabuti ba't pati ko isona. Asus, nakagasgasa ti anak ko. Natuti kang kanayon nga daw-dawat ko kinaampod Diyos, sir. Nasapay ko ti pa nakigasang-gasat ti anak ko. Kat bekan ko matinayong pagkagasat. Ikaw nga riingin Hunin naklatadanunin. Rin kalatadanunin, sir. Oreket, at nakanumat na napasamak yun. Di kakabsat ni Roena. Manuda. Dagit ay duwang adyan na nga lalaki na panda nagkalap. Di asawa niyang ordanan. Ay, nabayagin nga napaloak. Ni Marisa tinauna na apaman nga nag-graduate ti high school. Main sa jacket nagkatulong. 17 na iti sumrek ka na kayo. Wana. Tanot-sukal nga 3 years na. Dati burudik ng babae, taupat dakit, data nga makiayayam siguro. Hindi kiti nga gamit mo, sir. Ada pa lang sa compartment. Hindi kotsek, inaktualan naman daw naman. Ngayon, kahit ko makita ni Marisa, alang sobrang kalata na, sir. Papag tinagidaan naman ng nimi. Naplagan lang ti kaman. Pinoy-puyak man ng nimi ti rupa na. Tanakaulas si Suna. Napariir, nakalukat ti tawa. Pasko ti angin tito eh. Inamalak na kiti bibig na. Rafael. Tagtagain pa ka manin, Rafael. Sana tagtagain na. Adahon. Ha? Rafael? Dahil narakop kami manong nimi damok. Iti agenda. Iti natangkin nga papag. Nararamid kawayan. Gabot siya kakinda takit manong nimi. Iti mabaw ni Maria sa kanya. Kat siyempre, uri dilaeng rabi. Na minsan nga rabi ko na. Mailiw man yung titunggal may sa kada kami. Kat siyempre, nadaman na napasamak kay didahidi nga oras. Yung paypaysong, gabot talaga nga. Kahit kang asawain. Nangaldaw kan? Nangaldaw ako na. Lalabas ang pangaldaw. Nangaldawak pa yun ka.
Nagling ka mangan. Nagmayat. Okay. Pero ang tanong din, dalan di kita gamit mo. Kaya maano sa tag gusto, ag naid kasto nga klase ti balay. Nga ba rin ito press comment. Di mo lang lumis di aircon Han, kahit ko dito. Ang gusto dito. Ag negosyo ta dito. Ano na pintas sa negosyo dito? Wah, agpaaramid ka ti adong bangka di motor, pagkalap. Wan, amom, kas na pa apag na makornuat. Gumatang akti, paramid ti may isang bangka di motor. Di mo tagkalkalap di kito wakapsat mo. Kinaudan lang, mabandalag baniit. Kaya mamudag kalap. Nalaing sumursurot na ako kada kita mapaniti adayo, bangka di motor. Mabuy-buyan mo kadigdi kay adati YouTube. Wan, gajay, sumusurot na ako. Ngayon mawang tibang ka di motor mi. So nga data tarapaap ko. Baka di motor, nga usarin na kiti duwang kapsat ko nga lalaki, tandaling dapat nga kalap, sinusuruan di tatang. Di tatang tinakasusuruan da. Tamang nga alam isuna. Medyo lang ginaudan lang, ginaudan. Sige, nagplano ta. Kayak siguro, ti agparamid ti oray sa nga pulo nga bangka di motor. Damagag to, no ano-mano ti word, ti may isang bangka. Dahil ti double engine atap na makadayo. Buwan na. Pakadanon sa ayan ti payaw. Payaw. Dahil tayo, apunan na kita na dumati klase na. Dito'y China Sea. Philippine Sea ko naman. West Philippine Sea, hanggang Chinese Sea. Hanggang kukot ni China ito. West Philippine Sea. Manong namin paspasyarnak ni Marisa di ikit ti baybay. Marang paragsaka na. Naro na lang aro din, hindi ta nababanti init. Nagmayat. Kayat ko dito Kayat ko dito Hindi nag-ring sa cellphone ko manon name ni Rowena at tumawag. Hello, Rowena. Ayan mo. Agpeso ka, di ka napamudi na ang Marisa sa lugar da? Indot at lugar da? Habi ka sa panagsaw. Anya na itong ginaramid mo, Rafael. Saan ka nga po nung ipatpateg, Rowena? Awang keng katisap sa pulit na adda ni Marisa. May sala nga katulong, Wayne. May sala katulong. Nga madaking kuwanit sa pulit. Madama kaming nagplano. Dito kami nagkasar, dito yung kaming ipatakder di balay, nga bukod mi, kaya dito yak ang negosyo. Ikasanon ti negosyo? Adamat ni mama. Adamat ni John. Di ba? Kung na ni mama nga bukbukudan to ni John. Ti patawid ni. Ti tawid. Adamat bukod ko akwarta. So, saan mo nakasapulan na ito? Ti kapatgan kanyak itaket ni Marisa. Iti da itong inaramid mo. Padaanan ti balas ko keng ka. Sabi ko manas ka ng balsan na. Sabi sang siya. Laglibib ti tulag di naganak keng ka, naganak kanyak. Tulag dalaan. Imbakang matin keng ka. Awan keng ka ti sapsapulit. Diyak nagkarikan kang ikasar ka. Diba? Tanong kahit ko kumang idin nga agkasar ta, hindi ko mapailaay. Ngimawang keng ka ti sapsapulit. Iso nga sumardan kan Rowena. Ore anyat ar-aramidem sa amo nga matipa ti plano mi ken ni Marisa. Manong nemi no anya iti arapaap ni Marisa isut na tungpal nga arapaap ko. Sa nga pulo abang ka di motor manong nemi syempre milyones ti bayad na gito. Madamit milyon ko. Juan manong. Ado idi ti mas daw, hapo nakagasgasat ni Marisa. Makaasawat bak na ang nay. Kat siyempre, name niyam amuna, dagiti kakabagyan na kanyak.
mangawat kadigiti bangka di motor. Isubayan manong nimi tinangted iti tulag nga maited amin na kasapulan da ket amin met nga makalapan da abi pa yan ti gumatang. Kasta nga rot tinabasamak manong nemi 1 night and 2 days idi tagawi din dikiti sangapulo nga bangka di motor manong nemi ket nakaadot inalada. Da kami tinaglakwan da manong nemi gabuta. Siyempre, data pa itimay sa nga negosyo. Wen, ket siyempre, idi mabingayan ti maglakwan manong nemi nakaw. Alis to lang nga maabrot ti milyon nga nagatang ka iti bangka di motor. No adagasgasat, sweetheart, kunana. Sige, may ituloy nga may patakder ti pagpunduan kari kitay makalapan ngikan and then dumteng tumatan nagiti kwa fish dealer bagun pagkawan tapno supplyan tati kan iti entero nga Luzon. Aging ka dimteng pa manong nemi iti naito din nga plano para iti dream house. Adda na medyo na nga ito nga paset manong nemi nga matamtan awam ti baybay nga nagatang ko alote. Nangrugin manong nemi ti construction. Iti tumawag ni mama kanyak manong nemi, yes ma, kung na manong sanda ko nakasapulan. Ni John, ripogan na matan ti negosyo. Kay bagbaga kada kayo ini nga bagbagaan nyo. Agsubli ka dito Manila, iho. Kasi kami lang timang manahit si tigi. Negosyo. Ma, adan bukod ko negosyo dito. Saan ako nagsubli dito? Napintas na negosyo dito. So nga, sanda ko nga mapataroy pa. Kasa nun. Bagbagaan nyo ni John. No saan ka nagtalag ni John? No kabailan ta ka laksiden. Laksiden niya matison na. Tamang kita kayo kadagiti matalik yun dita nga nabayagan ng empleyado iti negosyo. Tiso tamang manage. Iti kondisyon nga hanggang bibiyangan ni John. Alawan ni kanyo iti kwartana. Panakabigay na nata di sumrek nga ganan siya iti negosyo, ibingayan nyo na. Ngayon saan nyo mapagtrabahoin? Anyong ipalubos nga makakautlat at kahit nga kautin. Dito may advice ko. Hagyaman na kalat ang advice mo, iho. Kaya talaga ka dingan, di ka nagsubli? Sana, mama. Dito nga sa rakak ti babae, nga adakin kuha na amin nga sapsapulit. Tawagan kay tulangin, no? Dandanin ti kasarmi. Malpas lagi dito di dream house, manayunak ti giti bangka di motor pagkalap. Taado ti mga ibagbagay. Da kami mumetser, rabida na kami mumetser, kitap no, da pagtrabaho kami. Ado di kiti manghalap dito yung awan ti moderno pagkalap da. Napintas nga negosyo. Sa din nga pasite mo, nga probinsya, dito La Union, mama. Manong nemi nalpasen ti pa nagsarita mi kini mama tinungpalnak siguro ta saan nga problema. Aging ka manong nemi malmalpasen ti dream house. Nalpas pa yan ti another 10 nga bangka di motor. Iso nga 20 manong nemi. Sas imadumot na kiti empleyado. Dada kita'y driver, kada kita'y fish dealer,
Iti mangibiyahe kadagiti na dumati klase ng ikan. Dito pa hilagpat manong nemit nakakita ti na dumuduwa klase ti ikan. Napadasak pa yun manong nemit si Murot nga napan nagkalap. Naman pa saan hindi nga palubusan ni Marisa kitap na ang problema. Si Murot met ni Marisa. Oh, nagpindas nga negosyo nga enjoy ka. Hamumarik na ti Banom. Manong nemi. Kastoy gayam, no amom laki ti pangaramatan ti kwartam. Talagang nga, agserbi nga na siya at data nga kwarta. O agasan, manong bangka, manot empleyado ti maysa, almost 5. Oh. Nasulbar ko iti problema may panggap iti trabaho. Mano digiti empleyado iti planta. Pagwa, Dirat ka po naman ang name nagbali na kasikat iti ito nga lugar. Dimtengen manong name amalmalpasen ti balain. Dalpas beten nga natulag mi no ka ano ti kasar manong name kinusa din no kan amin edita tawagak ni mama. Ma? Oh, iyo. Awan ka din di problema yun ta? Awanin. Gawa nagta-advise mo. Talaga mis stress kaya di dyan nga June. Kumusta mo tigil katulong? Ano ang tanin na Nagbaling kayo na simpet. Kadigit katulong yun. At di ba sukat ni Marisa alpasan nga nag-inikat yun. Andahan. Nagbalin ako nga nasiyat kadakwada. Tamo mo naungat ako ung takita sakot lang. Tadadang marigatan. Talaga. Mama, nansay siya tagbaling nga nasiyat. Ngimti dakos. Apay dakos ka dito gungat. Panagungit, panagsao ka na kita kakasakit dakit-dakos. At damat panagungit ka nga saan nga dakos na ipakat. Pamagbaga. Warningam, ida. Tapos na di kasakit handan itong nga ramiden. Hindi pa nang warning na siya at apa nakipakat. Wen. Bukod. At akadaan na ninyo? Ano ba yan? Awan iho, awan. Ma, agpa-check up kayo. Tawagan nyo ni doktor yo. Sige. Tarimitig na ito. Kumusta naman din ni John? Agnegosyo ka naman na bukod na. So, nga inted ko na. Japan nakabagi na. Kaya panggip ko pa kayo din nga ilako. Hata negosyo. Ang bati kaya di amayo. Di yung matang kayat. I'm sorry, ma. Kaya-kayat ko na tinegosyo dito eh. Sige nga ron. Spagarigat na. Kastat mapasama ka. Kastat. Magbay masakot dito. Kikit awan ka duwak. Digiti lang katulong. Agbaling ka nga na siya at karigiti katulong. Tapno sanda ka nga baybayan. Oren no adan nun asawa da. Handa kayo tumanawan. Basta agbaling ka na imbag. Sige iyo. Sige. Okay mama. Huwag ka isukat iba. Huwag ka imbagak tipet sa. Imbagak tipet sa nga yumayo ito. Tapno dakit tumatamangabay ka niya ka. Alawan. Imatantar matlaing manong name ni mama at kalay sami ka ni Marisa kat maragragsakan ni mama. Naman pa'y makita na nga nanumu, di kita tataw, manong naming ang naragsakda. Nangaro din, di malpasan reception, seremonya, iti mismo dream housemate na kaangayan ti reception. Nagadunga tao, manong naming may nakidaya, ang problema. Adot paala, adot sagana. Ang runan na unay, manong namin, ang dumang nga klase nga ikan, klase nga luto. Nadumat manong namin, di kiti opisyalas, iti ilikan probinsya nga nimpitarak, nga nagbaling agayem ko. Kung nanakid di nga sumrekak to kano iti politika. Sigurado lagi di nga mga bakak tatakan usarek nga kwarta. Diya kaya tasarkan ti politika. Diya kaya tagbaling nga buhaya ko nakmo. Kaya't ko ti bumaknang, ang tuloy ka na baknang ngagkapumitlaan iti trabaho nga hang illegal. Kat siyempre, manong name nakaragsak kami, nakaragsak ka ti asawak, aging ganadaan kami na paraburan iti talungan na kay ni Marisa. Ni Marisa, manong name na asawak kan kaduak, kadigiti negosyo. Alawat iti kundaway, manong name, nga sang kapamilya kami, nga papan iti baybay, at damit bukod mi manong name nga lugan. Yan.
Dakdak kila kalugan, nga magkikita pagkalap nga bang kalimuton. Dati nga rod, manong name, di pagkasalita, thank you, italaing mo nga nang ibasa, ken kastamutan, sabi ko matanda ni batik na adal, liwliwakin pagsaribingan tibiyag, karigiti padak nga nagbuya, more power to your program, manong name. Tingol tagyamang nga pagaya mo, Rafael. Thank you, King Rafael. Thank you pa nang iburay, dati pagkasalitam, pabayan ni Ting ka pa nang send through messenger. Sir, thank you. Kahit sabay ko sa agtultuloy ti ragsakyo nga ni Marisa ken ti pamilya. And tararararan. Thank you mat kada kita nagbuya ken nagdangag.